I'm in the middle of my workout, mga palangga. And nag-send yung ate ko. Good news, nanganak na yung ate ko. Probably all of you doesn't know that my sister is pregnant. This will be her 4th child. Ito yung ate ko na pangatlong ate ko. So, hi! Safe naman sila. Last week, nag-alala talaga ako sa kanya kasi nag-send siya sa akin ng photo at nagka-chicken pox siya. So, sabi ko sa kanya, nagpa-check up ka ba sa doktor? Before pa sa due date niya, nagka-chicken pox siya. So, sabi ko, nagpa-check up ka ba sa doktor? Kung ano yung medication na iinumin mo at hindi makaka-apek sa baby. Pasensya na, hinihingal ako. So, after nun, hindi siya nag-reply. Di nung nakarang araw, nag-send siya sa akin ng message ulit. Sabi niya na nandoon na daw siya sa hospital. And then ngayon, nag-send siya ng photo na nanganak na daw siya. So, yeah. So, happy for them. Kasi sabi niya na nanganak na daw siya. Pero, yun na nga, unfortunately, kasi meron pa siyang chicken pox. Hindi sila pinagsama ng baby kasi ayaw ng doktor na mahawa si baby. Thanks God naman, okay si baby at okay yung ate ko. So, praise the Lord talaga. Mag-i-insert ako dito ng picture ng baby. Papakita ko lang sa inyo saglit. Yung name niya is Zulian. Yan. Ito, mag-insert ako ng more picture dito. Yan. Diba? Tatlong anak na niya na hindi ko nakita. Tatlong na ha. Within 4 years na nandito ako sa UK. Binilisan talaga. Baka magkaubusan, no? Last time na pumunta ako sa Pilipinas, 2016, and buntis pa siya noon sa pangalawa niyang anak. So, hindi ko na-meet. So, yun na. Tatlo na talaga na hindi ko... Tatlo na yung anak niya na hindi ko nakita pa in person. But yung pangalawa niya, sobrang daldal. Sobrang daldal talaga. So, pag nagchat-chat kami ng ate ko, siya talaga yung kumakausap sa akin. Parang nakilala niya ako in person. The way she act. Kasi sobrang daldal talaga. Yung pangatlo, bata pa. Just turned 1 years old. And then, yung panganay naman ng ate ko, sobrang mahiyain, lalaki. So, she has 1 boy and 3 girls na. So, yun. Anyway, balik muna ako sa workout ko. So, ito pa din tayo, hindi pa din tayo skin and bone. Ayaw naman natin na maging skin and bone tayo. Yung moderate lang, diba? Yan. Ito lang talaga yung pinaproblema ko, oh. Tingnan nyo yan, oh. Sobrang flabby niya. Ito talaga yung stubborn fats ko. Sa tiyan, hindi naman ako nahihirapan magtanggal ng taba sa tiyan, pero dito talaga. Dito talaga yung pinaka-problema ko. So anyway, workout time! Yan na yun, oh. Ito na yung body ko. Charot. Gutom ako mga palangga, kaya ayun, kakain tayo ng melon. Honeydew. Right. Yan. Yeah. I hope he knows too. Mr.'s on the phone. Yeah. So, yeah. Ay, Well, there's matigas yeah. pa. There's 3 of them little trailers to do, and little speed camera trailers. They didn't need camera for wide. Hindi na lang ako mag-honeydew. Mag-banana na lang tayo. Last night pala, nag-marinate ako ng pork. So, nilagyan ko siya ng fish sauce, garlic powder, onion powder, and cayenne pepper. So, ngayon naman... Don't forget your coffee. No, I won't. Thank you. So, ngayon naman, i-ano natin, ipiprito natin para mawala talaga yung mga taba-taba. Gagawin ko na siya ngayon kasi gusto ko siyang maging tender talaga. At later on, lalagyan ko din siya ng egg, yung boiled egg. Adobo to.
may adobo. Lalagyan ko siya ng red bell pepper and ano pa ba yung ilalagay ko? Peppercorn, bay leaves, soy sauce, vinegar, and I think yun lang. Kahapon pala, umalis kami para bumili ng dog food. At sa dog food, nagbibenta din sila ng mga gardening stuff, clothing. So, nakita ko, meron silang pambata talaga kasi ang liit kasi ng paa ko. So, bumili ako ng Willy. Yan, Wellington. Meron na naman akong Wellington, kaso lang yung Wellington ko is dito siya. So, pag nag-gardening ako, sumasakit yung dito ko kasi dahil sa Willy. So, ngayon, sinabi ko kay Jan, gusto ko bumili ng Wellington na hanggang dito lang. So, nakahanap ako. Yan. Yan, di ba? Yan. Medyo malaki nga siya, pero okay na. Ito na kasi yung pinakamaliit na size nila. Mag-ano na lang, magdo-double socks na lang ako para hindi siya masyadong loose sa akin. At hindi na rin lamigin yung paa ko. Ang bango ng amoy ng ating pork. Yan. Yan. So, we're ready for gardening. See? I can sit down comfortably na. Hindi na sumasakit yung dito ko. Sunog na yung ating pork. Yan. So, ngayon naman, lalagyan ko siya ng tubig. Papakuluan ko siya kasi yung tea time natin 4:30 pa. So, maraming tubig. Lalagyan natin siya ng suka. Yan. Lalagyan din natin ng soy sauce. Yan. More soy sauce. Konti lang. Yan. And, lalagyan natin ng peppercorn. Ay! Akala ko hindi pa open, but I'm pretty sure it's open. Yeah. Yan. Peppercorn. Bay leaves. Yan. Bay leaves. Then, takpan natin. Mamaya ko na ilagay yung, yung red bell pepper at hard-boiled egg. Pag malapit na yung tea time. Oh, before ka makalimutan, mag-add tayo ng kaunting sugar. Kaunti lang. Kasi i-adjust pa natin yung mga seasoning later on. Kasi ito talaga, purely pampalambot lang talaga to. Para lumambot yung meat ba. Yan. Babalik natin sa box. Yan. Alam nyo ba, nung mga bata pa kami, pag meron kaming bagong sapatos or tsinelas, hindi namin kinagamit. Naglalakad kami na nakapaa, then yung bagong tsinelas or sapatos, nilalagay namin sa bag or binibit-bit namin kasi ayaw namin gamitin. Ewan ko lang kung ginagawa nyo yan noon. Pero kami, no, kabataan namin, yung mga kaibigan ko, yung mga cousins ko, yun yung parang ano namin, parang goal na to keep your things na bago ba. Yun. So, anyway mga palangga, share ko lang yun. Maglilinis muna ako ng bahay, magtatanggal ng mga cobwebs, at yun na, yun lang yun talaga yung ating ganap. So, bahay. So, pagpasensyahan nyo na. Oy, bago ako maglinis,
I just gonna peel the eggs para mailagay ko na siya sa ating pork. Yung pork ko, para siyang adobo na parang humba. So, combination of adoba. Adobo plus humba. Hindi ko alam kung ano yung ginagawa ko, pero I hope masarap. Nako, na-shock talaga ako mga palangga nung ni-remove ko yung carpet sa ating laundry area. Ito yung carpet, di ba? Na-shock ako kung gaano siya kadumi. As in talaga. Once a week ako nagdi-deep clean sa bahay. Then, most of every day ako nagko-cover. Pero, na-shock talaga ako ngayon kasi hindi naman ganito ka dumi yung usual talaga pag nagdi-deep clean ako once a week. Pero umuulan kasi this past few days. Palagi na lang umuulan. Makikita nyo yung difference kung ano yung sinasabi ko. Ito yung kung nasaan yung carpet, diba? Puti siya dito compared dyan. At makikita nyo talaga may mark dito or may line, diba? Yan, yan. At dito rin sa gilid. Yan. Anak ko. Kailangan ko tong i-scrub talaga. Nakakahiya pag may bisita. Uy, buti na lang this past few days din wala tayong bisita kasi yun nga, umuulan. Palagi na lang umuulan. So anyway, continue tayo. Oh, diba? Kita naman siguro ang difference. Nawala na yung mark dyan. Yan. Yan. So, dito naman tayo sa kitchen. Marami pa talaga. At dito. Tomorrow, sa itaas tayo. Mapofocus muna tayo sa downstairs ngayon. Kasi marami pa akong gagawin sa upstairs. May secret akong ginagawa para kay Mr. Hindi ko muna ipapakita sa inyo pero makikita nyo soon. Let's check. Oh, I bet this is very tender now. Yung egg natin, tingnan nyo. So, yung oras dito is 4 to 4 o'clock in the afternoon. So, magluluto tayo ng rice. Kachat ko yung ate ko kanina. Nasa hospital pa din sila. Uuwi na sila mga tomorrow siguro or the next day. Akala ko magkasabay sila ni Ann Curtis ng anak. Kasi nakita ko sa Facebook, hindi ko alam kung totoo ha, pero sabi sa nakita na article ko, nanganak daw si Ann Curtis the 2nd of March. So, tinanong ko yung ate ko, kailan ka nanganak? Exactly, she said, 1st of March at 1 o'clock. So, yun yung sabi niya. So, yeah. Ito na lang yung bigas natin. Naku! Pupunta tayo sa Oriental Shop kasi baka magkaubusan tayo ng bigas, no? Kasi alam nyo na, yung mga tao talaga dito, nagpa-panic buying about sa coronavirus kasi yung mga disinfectant, mga hand sanitizer, out of stock talaga. Nakita ko din sa comment ko na hindi lang yung mga disinfectant at mga hand sanitizer yung naka-out of stock, mga grocery din, yung mga tao parang nag-panic buying talaga sila. Sabi pa dyan, let's see, next week, titingnan natin kung ano yung mangyayari sa coronavirus. Pag nagkaubusan na or parang
feeling ko na, ay, ito na, bibili na tayo ng mga essentials, mga groceries. Pupunuin natin lahat yung mga cupboard natin. Nagbi-blink na kayo. And usual, alam niyo naman ako, hindi talaga ako nag-measure. Tinitingnan ko lang. And then, ito. Ganito ako mag-measure. Sa mga taong baguhan pa kasi, sabi nila na, ay, bakit hindi mo mini-measure? Mini-measure ko. Ganito ako mag-measure with fingers. Yan na. Ang nagturo sa akin ito is yung mama ko. Survival tips yan. Hello, sir. What happened to your face? Can't do it. It's blinking now, my camera. Look. Oh, is it black? Yeah, you have a mark. No. No, Luto na yung ating mga palangga. Pasensyahan nyo na, pero kanina nakalimutan kong mag-film nung nilagay ko yung red bell pepper. Diba sabi ko na maglalagay ako ng red bell pepper. Nalagay ako pero hindi ko na-film. Ayaw ni Mr. ang peppercorn, so we'll try our best na hindi siya sasamahan ng peppercorn. Hiwain natin yung itlog. Honey bee? Han? Yes, it's ready. I'm sorry, but there's plenty of peppercorn, so you need to... The egg doesn't look very well. It's brown. Brown? Looks like chicken had a problem. That's it. So it's not normally like this. Well, it's stuck together. Okay. Thank you. Thank you. So, ito yung tea natin. Mister, is it, everything is off. So, yan. There you go. I hope you enjoy. Kain muna kami mga palangga, ha? Good morning! Good morning mga palangga. So, pupunta tayo ngayon sa clinic. Magpapa-smart test ako. Tingnan niyo si Mister. Bye, sweetheart! This will be my third appointment kasi yung first and second kinancel ko kasi hidnatnan ako. So, third time lucky. Hindi kasi sila nag-i-smart test pag may regla ka. Ang importante na dumalo ka talaga sa smart test. Yung appointment ko nga pala is 10 to 11 at yung oras dito is 20 past. So, plenty of time. So, nandito na tayo. Nakahanap na ako ng parking pero malayo-layo tayo sa clinic. Ibang clinic yung pinuntahan ko. Kasi yun lang yung pinakamalapit na date. Kailangan natin maglakad at mukhang uulan. Kaya ito, nagpalit ako ng jacket. Itong jacket na kasi na ito. Palagi ko lang iniiwan sa sasakyan. Just in case. Medyo maaga pa tayo. Ano na nga bang oras?
Ang oras ngayon is... Time here is 10:34. So, marami pang time. So, punta muna tayo sa shop. Pupunta ako sa news agent kasi sabi ni Mr. punta ka dito, baka may ano sila magazine. Nandito na tayo sa bahay. So, kanina, nakita niyo ako na pumunta sa news agent and yeah, they got plenty of magazines. Pero yung hinahanap ni Jan, wala doon. So, wali. And nung lumabas ako sa news agent, umuulan. So, hindi na lang ako nag-film at a few moments later. Won't be long, bears. won't be long. Be on guard. Give me a call if anybody comes. Go that way. Sama ako kay Mr. She doesn't think it's cold. I'm the driver. She's a trucker. I'm the trucker. So, nandito na kami sa car park ng shop. Si Jan lang yung pumunta sa shop. Pero sinabi ko sa kanya, bumili ka ng gloves, 2 box of gloves, and then mask. And tingnan mo din kung ano yung sitwasyon nila dito sa disinfectant kasi dito nagsusupply din sila ng mga cleaning products, ng mga hygiene products. So, let's see kung ano yung dala ni Mr. later. These masks Yeah. are the only ones I've got left. £55 plus VAT. So that's £60. How many masks are They're there? 10, so they're 10. So they're £6 each, right? And apparently, people are selling them on eBay for £30 each. You see somebody come in there try to buy every one they got, and they wouldn't sell them. All right. You, Small gloves. 2 boxes. 2 boxes. I don't know Thank you. what's cost. Oh my goodness, But they're sweetheart. the best there is, basically. So, And you have a gloves for workshop as well. yep. Well, It's so heavy. I kinda left it up by my hand. There you go. Put that there. see, they're the best ones you can get. Of them. Okay. That's fizzy all. How much everything? £94, is it? That's what I see. So John paid £94 and 36 pence. It all goes on expenses, so it doesn't have to. It's But expensive. isn't that what you call a rip-off? Yeah, very expensive. At sabi ni Mr. that they run out of sanitizer. Mm. Oh my goodness, we really need to start stocking, honeybee. Stocking our shelves. It would be a good idea, Han. How is it 23? So ito yung mask. Be careful, girl. We'll see. They're very like gold. This one. Like a gold. Do you want Yan, ito siya. Do you want Just prepare me some, please. So ito yung gloves. Why so expensive? because they're cold? Because of the demand. Well, these are expensive anyway. Yeah, but not that expensive. They They're put only the 40. They must have put £10 on these, I think. right. You need to demonstrate that. I don't know. That's it. Oh, I see. So basically, anybody could nick me mask. So, I see, you'll be able to Clasp. pull that through. Yeah. Yeah, you will. So hopefully we'll be protected. Well, the thing is, they say you need, this is a minimum of this particular one, this PFF. FFP3, Yeah. right, plus a full face mask of your thing to prevent it, and that's the minimum. Right. Okay. These surgical masks actually don't protect you. Somebody's sending me a love letter. What are you doing with my hand? What are you doing now? I'm eating. I'm hungry. Meron akong natanggap na letter. So, kung sino ka man,
Maraming salamat. Thank you so much for sending me this letter. Let's see. Right? Germany. Oh my gosh, from Germany. Thank you. Nag-abala pa siya. Mag-send ng letter. Thank you so much. It's a postcard. What's on the other side? Just a card, is it? I'm just gonna read it. Is it in Tagalog? No, it's in English. Hello, Mia. I'm Peter, married with a Pinay. Are you both traveling here to Switzerland or other countries around like Germany, France, and others? From Switzerland then. All right. So what is this? It says Germany. What's the one? Ah, no, I'm so sorry, but we're not traveling yet or soon to Switzerland or around the country like Germany, France, not yet. We don't have plans at the moment. So maraming salamat sa letter. Kain muna ako. So ito yung late lunch ko kasi kanina hindi kasi ako nagkumain ng lunch. So, yung oras dito is 3 o'clock na. So, meron akong rice, itlog, konting rice lang. Kulang pa to, pero kasi in terms of dieting, pagtitiisan ko na lang to. Iinom na lang ako ng maraming tubig. So anyway mga palangga, ito na yung vlog natin for today. So maraming salamat sa walang sawang suporta. So I'll see you in my next vlog. Bye!